Good morning. Ang sakit talaga ng paa ko. Tara na kami. We're going to eat first bago kami bumiyahe. Ma'am, hindi ko masakit yung paa. Hindi ko po alam kung bakit. I think something is wrong with Ma'am Shuji's foot. Kung natuloy tayo, Ma'am Shuji, hirap tayo sa biyahe. Sakit ng paa mo, diba? Kapag nagbabiyahe, may pasyente. Pero baka naman, Ma'am Shuji, nakatala talaga sa mga pala. Alam mo kung bakit? Hindi ko, mo isisi yung nangyari sa akin. Kasi bigla ka nag-decide na ibenta yung sasakyan. 28 pa ako. Tinitignan mo. Kasi hindi ko makakalakad sa bar kung paakit pa na ako. Hindi sana ako makapag-ano. Kasama na po namin ang kanyang sister. Naipit talaga ugat sa paa. Good morning. Good morning. Good morning. Sakit. Ang ganda malabas ng caption ko. Yung sa paa ko, yung dito. Tulog pa po sa nasa nag-work ko gabi. Oo, Jane Hayat. Magbabarko na lang kami. Thank you so much. Gentleman Lovebird. Thank you. Jane Rico. Yes. Major Ada. Huwag ipahilot pag masakit pa ang madam. Ay, Irene Gumahad. Magporta Bordello. Mabilis ko kami Charito Solis. Mantagan. Masakit nga. Halika na, mauna ka na rito kumain. Mga ano, baby. Kainin mo na din. Para alis na tayo. Gupitin natin. 11 biyahe na tayo. We have 2 hours. Good morning, Living Sasso. Halika. Una. Ha? Kita ka. Nalulito ka na maitlog pa mo dear. So, kain lang. Asa na yung dito slip ni Mama? Yung isang upuan na po naman. Ay, no? Si Ate G, Daji's Cookery ang ating ano ngayon, restaurant. Thanks to Ate Gina for cooking our, Mei Shu Huang. Sakit talaga siya. Oh, ito ko lang. Sana, kasi pakainin mo na rin yun, para mabilis tayo. Sige, ikaw na. Usog ka dito. Sige. Huwag ka magsili. Pinakain siya ng sili. Hindi po. Hindi na lang pa po. Gusto mo may sili? Dembolosan. Banch yang nga hulaan mo. Sencha yung nahenes. Jema abahar.
Miriam Tupas. Hulaan mo, Van, siya nga. Hulaan mo. Kailangan mahulaan mo. Marinige. Pinky Ligaya ng Cebu City. Kumikuro talaga siya. Pain reliever ka later. Yung 1,000. 1,000 mg. Go, support natin. Thank you, Marlene. Hulaan mo, Van, siya nga. Thank you. Ayan. JCS. Ate Amanda, parang Amanda. Kailangan na natin kumilos kasi aalis na tayo. Oo. Unless gusto mo bumalik. Ayoko yung bumalik. Kain na. Ito na, gusto mo ta? Ikaw. Gusto mo egg? Ako yung plato mo. Egg. Ano gusto mo? Ano gusto? Alin po? Egg. And ito. Malamig. Pork chop. Tubig? Ma'am, Soy sauce. Ito na. yan GBT Chidoro, hulaan mo. Select Cosib. Pain reliever. Mawawala ba yung pain na nararamdaman ko? Lalo na nung niyon niya ako. Char. Kain na. Iniwan talaga. Mm. Ito kutsara mo, Mars kayo. Ate Gina, ketchup please. Opo, ayan. Ketchup. Hi ka daw sa kanila na. Hi. Thank you so much. Bakit? Wow, may sabaw tayo or ano? Ako, paano ko akit sa barko nito? Huwag ka magalala. No, special thanks to Tulungan ko na ng mga bata. special thanks to Brenda kasi si Brenda talaga nag-ano nito. Nag-initiate na makabiyahe yung ate ni Amanda. Kain ka ng madami ha, baby girl. Kasi baka Wala tayong kakainin sa barko. walang Jollibee sa barko. Hindi kayo malilibre ng Jollibee. Si Mia po ang magpapakain sa amin for 3 days. What do you want? I think we need to go to the restaurant. Baon na lang tayo. Kahit ka na. Kain na ate. Madam pa helper. Hoy, I'm so sorry. Hindi po naghanap ng helper. Dito naman. Meron po kami Ate Gina. Dito na siya pa responsible sa lahat sa bahay. Kaya dito may Kain na po. Ate Gina. School. Ano mo muna, unfollow tas follow ate Maisel. Ah, sige yan. Ko, ketchup. Ito. Yan, basta. Kain anak. Aalis na tayo. Dali na. Gusto mo to? Oh, Ito. ketchup. Ketchup doon. Gusto mo to? Sausaw mo. Oh, si Sir Spencer is asking for, I message him po. May driver daw siya. I think he's out of the country. Watching from saan si JCSN. Wilma Coaching had Pretty Mia. Pretty Mia, thank you po. I love it talaga pag Pretty Mia. Mars Clea, hello. Ano yun? Kirot. I think I have to go like, give me like 20 minutes. I'm gonna go outside and Napo tayo kami, babe. bili lang ng vape sa warehouse and balik na. And then, I've packed my things na rin. We can book Grab na lang, no? 7-seater.
Hi, Ate Jocelyn Cooley. Apat sila. Ma'am Clarice Ordonio. Hello, good morning. Margie na Maya, nanonood mo na sa Dubai. Ma'am Nerdy Iras. Yes, yan. O, magbabarko Ellen na rin. Opinion, good morning, me and Ma'am Shu. Kain na. Margarita Francisco. Hi, ni Ading. Thank you po. Pwede mo ba akong magka-boyfriend? May kapagkain mo, babe. Opo, gusto ko po ng boyfriend. Oh, kain niyo. Ma'am Ruby Cabral, hello. Sasama ka ba? Ano ko, oh? O, sasama daw siya. Sasama ka? O, bilisan mo na dyan kasi maiiwan ka, bala ka. Wala, maiwan. Tagalog sila, te. Tagalog sila, hindi sila Bisaya. Masanay niya sila. At Radio Tico, thank you. Hello, Ma'am Gigi, Wilma Coaching. Morning, maganda. Thank you, Ma'am Lord. Mama Lourdes Cooper, love you. Lorna Almacera, good morning. Masakit pa rin naning Remunda. Sexy Ma'am Gigi. Sharon Ibasco, hulaan nyo. Angelique Chiquilla, thank you. Buena Morena, thank you po. Hi, Ma'am Gina po, Manito. Pag nahuli kumain, maiiwan. Bala ka. Ano yung sabaw na yan? Sino ba? Mark, bet mo? Ikaw, kuya, kumain ka na? Butcher, kumain ka na, be? Kain na, dali. Ha? Marian, magwalis ka naman dyan, Marian. Kumilos ka dyan, puro kaalak. Marian Cruz. Hati Jocelyn Cruz. Marian, magwalis-walis ka naman dyan, tumulong ka dyan yung kama. Tupiin mo naman maigi yung mga higaan. Marian, kilos naman dyan. Tayo na. Marian. Thank you, Manel Cadene. Marian, yung mga lalaki mo, 18. Yung isa, 12 anyos. Ano ba yan? Grabe yan si Marian. Oh my God. Kinukuha niya yung mga galing sa school. Hi, Mama Jerry. Marian, sige na, kumilos naman. Wag yung puro nakaupo lang. Chinachat mo ng chinachat yung mga lalaki. Magwalis-walis. Good morning. Maglinis ng CR, Marian. Si Marian naman. Naman po. Thank you po, Eve Rafaela. April Sheto, watching from Marikina City. Hi, Nessie. Good morning, Mia and Ma'am Gigi. Good morning po sa inyo lang. Aalis pa raw si Mia kasi may kukunin pa siya. So, kami mag-a-adjust. Maghihintay pa kami sa kanya. Pupuntahan pa raw siya. Sadyo lang yung begal lang po talaga ba? Palengke. Pero ready na yung mga gamit namin. Ready na yung mga gamit na. Kagabi bagong tulog, nag-impake ko na. Tuwalya nga pala. Minute towel. Thank you, Ate Sammy. All I need to Gomez. Hello. Lea Gaol from Ilocos. Hello. Marian, sige na. Magwalis-walis ba dyan? Galaw-galaw. Tulong-tulong din. Ay, naku, Marian naman. Marian, sige na. Hindi puro alak gabi-gabi, Marian. Anong job hindi ko? Marian, sige na. Arlene De La Rosa. Hi, Jed, kay Rain Palacios. Eve Rafaela from May jowa na si Mia doon. Alexa Lobaino from Ilocos Sur. Ian Jose from Cagayan Valley. Hello. Vinmer. Hingi ulam. Halika dito, Marvin. Hawak ko. Mga kadiri, Marvin! Oo nga, pero niya Rivas. Kasi Marvin, oy. Marvin, halika dito, kumain ka.
Asa na ito? Ay, wala siya. Paiwanan na lang namin kay Ate Gina Marvin yung food mo. Okay. Nag-work pala siya. Wala. Okay. Hi, Mikay and Annalisa. Ma'am Elizabeth Uno. Ate Miriam from Makati. Vargas. Thank you po. Ma'am Maricel Hatik, good morning, Mia. You're so sexy. Uy. Charot. Parang hindi naman. Archie Lumahan, hulaan mo kung kailan. Thank you, Jedeline Loberterna. Myla, hello. Len Mendihar, hulaan mo. Natutulog siya, Virginia Rivas. Hindi namin siya pwedeng abalahin na para lang mag-hi sa'yo. Nakakahiya naman pagod sa trabaho yun. Thank you for the stars, Ma'am Maria Noemi Salvo Garcia. Thank you po. Correct. Tama. Pero confirm na, Mama Jerry. Legit. Meron na silang combo. Juan Supremo. Annalisa Organo, sabay kayo sa barko. Naku, may hirap sabayan ng barko. Mabilis ang galaw nun. Sasakay kami ng barko. Sabay kayo sa barko. Naku, may hirap sabayan ng barko. Opo, Queen Pinky. Hi, Ronald Homer and good morning po, Mia. Deputy ko tulog po. Gusto mo ganito? Gusto mo? Taga sa ang boyfriend ni Mia? Taga saan? Huy! Koreanang from Ormoc City. Hello. 15 or 14 years old? Criminology student. 12. Bakala. Criminology student. Na-enroll na nga pala niya. Hoy, wala pa enrollment. Charot. JVT Chudero. Asa na? Mia, straight po ba si Marvin? Straight maglakad. Marlon's Bahay shoutout from Bulacan. Jocelyn Ordezi, nakasama si Marvin. Hindi po, nag-work lang siya. Jane Hayag, wala pa. Malalaman pa sa mga susunod na araw kapag nagkita na kami. Marlon's Bahay from Bulacan. Hello. Hi, JBT, Amy wala. Francisco. LV John D, hello. Ulan pa ba? Itlog. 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 Ayaw na niya. Thank you, Koreana. Ayan. Hindi na ako updated. Mars Olive Sa mga hindi Castro. nakakapag-update, unfollow nyo muna ako, tapos follow nyo ulit. Ang daming criminology students sa from Cabo. Kilig na kilig si Marian. Ganyan siya. Ganyan naman yung si Marian. Ma'am Maria Carcerden, yung blooming si Ma'am si Gina Yuan from Dumaguete City. Maria. Magbarko kayo ni Mia, kasama po ba kayo? Sa hindi ko kami magbarko, maglangoy lang kami hanggang Mindanao. Namsi rin niyo po ba sa akin ni Mia sa saan? Elin Tosile, mukhang maraming hindi nakapanood ng live mo kagabi. Nagkabayaran na po. Maraming pera si Mia ngayon. 350,000 na benta niya yung kotse niya. And ni 20 pesos wala pa po siya nabibigay sa akin. Nakakasama naman ng loob pero ganun talaga. Judy Balbien, shoutout from Butuan. Lola Wait, hindi kasama. Hazel Bebelman, hi ate, ang sakit ng paa ko. Yung ilalim ng paa ko dito, tsaka ito yung masakit. Ipit talaga yung ugat. Hi, LB Johnny. Kayo na yung maglangoy, Mamshi. Sarap nila Brenda, si Marvin nakatira, Mamshi. Alam ko, sa Ibanez, ano ba yan? Siya kasi nagbabantay, naglilinis, para hindi naman maalikabok yung bahay. Busin mo yan, Lucky. Hindi mo. Ibili daw ni Mia ng bagong car. Hindi po, pinang-enroll niya doon sa criminology students.
Hoy, hindi So yun yung kanya magiging insurance for another 2 years, 3 years mo. Sagot daw ni Mia na ang noodles mo, hindi wag na. Antelar, hello po. Kilala ko naman yan si Mag-grocery Mia. ba ako? Bili tayo ng noodles, bilang cup noodles, Tapos paano bibili ka ng tubig doon? Hindi na. Mas mura dito, di ba? Meron tayong cup Oh, noodles. paano nga yung tubig? Hindi na. Bibili ka. Libre naman doon, di ba? Or bibili? Hot water binibili doon? Pakisabi ni Mia, ma'am, send ko sa kanya Gcash ko. Hahaha. May nag-PM kay Mia, di niya nabasa, kinukuha number atin ni Amanda, may susundo yata sa paper na Si Sir Spencer po. Dolans, okay na po. Mm-mm. Where are you going? Hulaan niyo po. D. Damsky, hello. Jake Rojas. Pero hindi siya gout. Marjorie Payag, hello po. Wala na pala siya kay Didong. Kelvin Jollibee. Alam mo nga, nasa kwarto siya nila Brenda, tapos hindi mo alam na wala na siya kay Didong. Ang gulo. 30 Ragay, hello. Hi sa inyong dalawa. Sulit subscriber from Palawan. Si 34th, Descal Sota Ragay. Ay, dirty yan. Marjorie Payag, shoutout ating Nia. Thank you, Maya. Kain na, Hak, hak, hak. Sorry na pinag It's okay, hak, hak, hak. Ate Jocelyn Ordesina. Hindi na po ako sure. May motor naman sa Sarap. akin. So, Ang unti lang nung kanin mo eh. Siguro puro kami. anong gusto mo kabi? Tubig ko! Bumili ka na lang ng Ano? yung mga Pachi Foods bar. natin. Yun lang, wag na yun. What do you want? Yun lang. Okay, tasty. Ayaw mo ng cup noodles or anything? Sa'yo? Ikaw, ako ayoko. Mag-noodle. Ay, Bread. mag-sandwich lang. Oh. Bread? Sandwich lang. Bread and palamang, whatever. Liver spread will do. Meron silang breakfast, lunch, tsaka dinner na meal. So, hindi sila ano doon. Hamang Emily Laingan. Simple mihi on od konti last name. Pagdating mo na lang na saan ka pupunta para sure, Jane Hayag. Oo, dala ko rin mga souvenir items. Aileen Duque. Thank you, Elito Sil. Hamang Emperor Richie Balon. Ayaw na. Faye Inom ka Balon. ng tubig. Inom ka na ng tubig. Asan yung tubig mo? Inom yung tubig. Hindi na lang. You're welcome, 34. 34 talaga. Opo, alam mo na, lagi manood na lang sa akin. Jazzy Oteda, Tramado good morning, for watching from free. Dipolo. Jazzy Oteda, hello po. Gusto mo yung kanin mo? Gusto mo yung kanin mo? Yung kanin mo. Ngayon ka mga JBT Theodore, hindi ko talaga updated. Jazzy Meron na. Silio, thank you so much. Okay na, Dolans. Hi, Kuiji. Okay na. Kuiji Carbas. Kasama niyo sila pag uwi ng asahan. Hindi po, dito lang sila maiiwan. Sila yung magbabantay, maglilinis ng bahay. Naning Remulia, anak mo yan ang kapatid ni Amanda. Watching from Malaysia, hello. Roda, Jasmine, ano ba yun? JH Asmine Agte, bahala kayo dyan. Jin Sokyu. Ang hirap pa sa'yo ng mga pangalan ng arte no, ano. Emily Laingan. Baby Yemdes, hello. Loris Calbateja. Japan Nueva Days Ecija. po. Japan yun, ma. Ang iyabana, ma'am, si saan? Hulaan nyo. Baby Coriana. Hazel Lanza, hello. From Toril, si Simply Mihi. Last meeting. Lloyda Sernan, hello po ma'am. Thank you, KG Carbasi. Ma'am Elizabeth Lino. Lynn Pakulba. Rosella Medala, hello po sa inyo. Mark Salvania. Nurture Ellen, hello din. And Nurture Ellen is watching from Perth, Australia. Hello. Kung hindi man siya kasama, yung bana, personal reason na po nila Thank you, yun. Giski Monlaros. Ibigay na natin sa kanila. Kaya nga, naning Remulia.
Ganito empeño, hulaan mo. Ay, meron akong may mga wipes ka. I'm gonna give you wet wipe. So, you have kids So, I'll buy chips na lang later or do you like the water that you love? Oo, kasi man ang tubig. Yeah, let's get water. And Yung ano na lang, isang... Kailan dami na naman natin meet. Oo nga. Ano na yan? Ayoko masira yung braces ko, puta. Hindi mo yata kasama si Scarlett. That's Hanapin Gordo. nyo kung nasa si Scarlett. Ma'am Evalinda Pagador, Iggy Manson from Boston, Massachusetts. Sakit. Hi, Sir Iggy. Sir or Ma'am? Iggy Escobar Bago. Tama, Maisel. JC Ramirez, thank you so much. JC Filio, what time ko biyahe ng anak ko? At 2 p.m. po. So, you should leave by 11. Ano na naman, 45 minutes, nasa ano na tayo. Padaanin natin dito. Sakit! More tanong na wali. Shoutout Ma'am Shiwa from Misamis Oriental. Ako, baby, yes. Sorry na late po. Anong oras po ang biyahe nyo? Kasama si Miss B. Ito na, wait lang po. Ito na. Mamaya pa kami mga... Anong oras na tin? Kailangan makaalis tayo ba? 9:51. Makaalis tayo bago mag at least 11 or 12. Nandun na tayo. Hi Ate LB Agres. Adel Kayasa. We leave 11. Nandun tayo mag 12. And then, Dagat boarding. naman, hindi na problema tubig charge. Thank you, Lorraine, for not skipping the ads. Hi, Lyra Shelo. Hi, Ma'am Gina Asper. Narinig mo yung nangyari Sally kay Aura. Sanchez. Ano masasabi mo doon? Sally Una sa Sanchez. lahat, hindi ko siya narinig, pero nabasa ko siya. Thank Wala you. ko sa insidente. Iggy Banzon from Isabela. Wala ko sa insidente. And Boston, Kaya hindi ko alam Massachusetts. yung buong kwento. But then, based lang dun sa nabasa ko, I can say talaga Aura is really a very good friend. Siya yung mga kaibigan na dapat tinitreasure. Hindi dahil handang makipagsakitan, di ba? Hindi kailangan, at least alam mong hindi ka iiwan. Yun yun. Aurora Goson, inom kayo gamot Hi, Josephine sa Kapuri. para sa pinampaam. Kaya nga eh. And, Thank you, Ate LB. Ate Island Lina Duque. Natividad. Actually, magaling na to. Ay, magaling na to. Ganito rin yung nangyari sa akin nun sa... kumain ka na, te. Ganito rin nangyari sa akin nun... Ano ba mga month yun? Basta doon din sa Hinagua, sa mansion, pinahilot ko lang. Isang araw lang. Kinabukasan, okay na. Until yung rice ko. Mag-barko din kayo, Ma'am Shi. Hindi. Ma'am Gina Asper, inat. Magpapahila lang sa barko. Hi, Brian Mendoza. Good morning. Si Pikachu, ano? Watch your hindi ingat kayo sa biyahe. Lawel. Thank you. Merjan Monila, hello. 240 si Pikachu. Reba Rafaela, Annabel Jeronimo. Ana Barben, thank you. Tatsuki Rhea Koime. Sakit ko Hi, Miss dito. Irene Kapal from Makati. Sa Tugo ba sasakyan yung sister ni Amanda? Pair 4 ba, Ma'am Shiji? Hindi po. Pair 9. Up near 9. Anong beer para mas... Hindi namin alam kung anong pier, basta sa pier. It's going to be my first time. Naneng Remulia, Ma'am, she asked lang, okay na kung hindi mo sasagutin. Hindi. Very, Mom, she yes. Ano masasabi mo ng panay painom ni Marian sa mga boylets? Panay painom siya sa mga boylets, ang ending, wala na naman siyang pera, so utang na naman siya. Maisel, Ma'am, she G, girl na girl, ang boses niyong dalawa ni Mia, ang lakas niyo lang kumain. Hello? Mom, she miss mo. Huh? Malakas ba yun? Grabe kayo ha. That's like 1 cup of rice. Ma'am, she G, magkaanha, kung hinagbantagaan, takadugos ka matulog. Thank you, Ana Barben. See you there. Asuncion Dianzelo, Abby Gonzalez. Basta ako, personally, naning hindi. Kati Mejia, from Riverbanks, Marikina City. Hello. Richie Bilonghilot. Ma'am Shiji, sa kayo pupunta? Hulaan mo. Thank you for not skipping the ads, Lyra Lee. May mga ads tayo sa baba. You can click it, pero wag niyong i-click yung X. Kailangan maklik niyo siya. Watching from Port of Lipatan, Nel Ibay Hi, Sandra Ogal. Alvarez.
Yan na yung susuotin mo sa ano, biyahe? 34th Tagay, soon. Soon. Mariana Manchuhak. Binti Adam. Yes. Iggy Escobar. Guys, copyrighted na tayo. May music na naman. Mahirap na. Kailan mo, balik mo ng hinaguan ka, Timihiyag, hulaan mo. Si Biat Pagay. Nakakatawa kayo. Nakakatawa. To the moon po pa sila pupunta. At Norris Ruizo. Ang sakit! Kumikirot. It's 9:55. I'll be back by at least 10:20. Thank you, Jenny. Grocery ako onte para meron. Ba't natatawa ka, Mama Jerry? Uwi na lang Sige, hinaguan. there, Yam. Ingat sabihan, Ma'am. Ma'am Thank Yang you. Cotinera. Norris Ruizo. LB John. Noong nasa hinaguan ako, kailan ka uwi ng Manila? Noong nandito ako, kailan ka uwi ng hinaguan? Di ba? Nakakaloka niyan. Hindi ka ba nakakaalis ng hinaguan? Tanong na kung kailan ka kung kailan ka babalik. Ngayon pabalik na po ako. Hi Oyet, Juan Supremo de la Cruz. That's my old photo. Kathy Mejia. Sa ano pa? Hindi na. Lyra Lee. Thank you very, very. Dapat ganyan nasagot, Ma'am, si para masaya. Kaya nga, ang saya-saya rin ng tanong. Arthritis na yan, huwag lagi sa maalat tsaka mantika. Huwag po tayong pala desisyon. Riz Jimenez. Len Mendihar, hindi po kayo Yung doktor, followers please. po, biyahe po mamaya. Riz Jimenez. Huwag ho kayong pala desisyon na arthritis na to, ha? Please. May naipit lang na ugat. May naipitan na ugat, huwag tayong eksahorada, huwag tayong OA, huwag hong nangunguna, huwag hong atribida, huwag ganon, Pork please. chop. Ayoko na mga ganyang sakit. Madaming ulam si later. Alam ko, sa hinaguan from kayo pupunta, safe travel. Hulaan. Binti Adam. Hindi ka maganda kabating Wala na na po. nanunopla ka. Panoorin Wala mo. lang. Gusto ko ang gabi. Gusto ko lang mang-an siya ngayon. Binti Adam. Kasi nung ano, hindi kasi yung iba hindi talaga updated sa live. Josephine Kasi, Pinamuri. kaya doon sa mga hindi nakakapag-update, ngayon lang ulit nakanood ng live ko, Fedes unfollow Pagalan. muna ninyo ako, tapos follow nyo po ulit. Kasi, basta malapit na ako umuwi. Hindi mainit ulo ko ha, nakikipag-ansyahan lang ako. Aray ko, ang sakit kasi ng paa ko. Hindi po ako nangaaway ha, yung mga binibiro ko po, kakilala ko yan ha. Morning, Fedes Pagalan. Huling Oo nga din, Bea, okay lang po. Sam Padohino. Kon Abragan, hindi naman ako nangaaway. Yung mga ano, thank you, Esa Lakdal. Oo nga, LB John D. Maybe some other time in the future. Arella Cruz, Helen Ate Mihi, oo, kasi manager na, likuran na dagat, ma'am. Si bandang maghilot, ma'am, si G. From Rojas City, Pag sumakit yung Saturday, arthritis agad, Saturday, ako pala may arthritis na Saturday. 30% pala. So guys, thank you so much. Magpaalam Kasi na umupo tayo. ako, na naipit yung paa ko, nakaganon siya sa bandang Kusinera, puwetan ko. nagtagig. Thank you so much, Kusinera. Kaya ang sakit niya ngayon. Kusinera. Eh, ginano na ni Kusinera. Ate Gina kagabi, mas lalong kumikirot ngayon. Shamiel Valcourt. Kasi nung sumakit to no, naalala ko dun sa hinilot ako mula dito sa bandang bewang pababa. Pati yung binti, hita, alampaka, mga daliri. Okay na kayo? Okay na, te? Tampakuan na sila nga. Okay, ingat Ate din, Bea. Thank you, Sam. Sakit kasi talaga ng paa ko, swear. So let's go, guys. Let's do some Hot press. Yun lang. I'm Before we go. Ay! Psst! Wag lalabas dyan. Gusto mo makuha ka dyan? Nangunguha ng bata na. Hindi ka pa makauwi ng Bisaya. Catherine Ay, ng Mindanao. Clarito, God bless you always. Maugat nga ng ipit kasi kagabi na ano na ni Ate Shamiel Gina. Valcourt. Tapos hindi niya na inuloy yung ano. Love you all. Love you guys. Neng Azal. Thank you, ma'am. Good morning. Ate Eva Mercado, magbabarko na din kami kasi nabenta na ni Andrade Olina. nabenta na ni Nia yung sasakay niya kaya magbabarko na kami. Kagabi po. Kumu at in love mga ano na yawa. Charot. Di po kayo sanay sa kanila. Ay nako Mama J. Tapos ganito pa yung nararamdaman ko. Carmel Pingoy. Hello. Mina safe travel. Thank you so much. Safe Kaya travel. sa mga ano, sa mga
Ngayon lang nakapanood. Gigi Carbasi. Please unfollow then follow again. Bakit kamukha na ni Ansing si Dindo Arroyo? Ha? Hindi ko rin alam Juan de la Cruz. Thank you so much, everyone. I'll see you later in the next live. Ate Mariana Mantuhak, hindi ko Bye. binasa. Follow kay Ma'am si G. Hotel doon. Live pa rin siya. Punta muna ako sa grocery. Ay, andun yung bago sa taas. Pasabay. Catherine Clarito, thank you so much. Magpapasabay ako ng, Ano? Pain reliever? di ba ano naman yan? Kahit walang reseta. Non-prescription naman yun. Sprain? I don't know. Basta ang sakit niya. Guys, gusto mo Nung ng una, ano siya basta masakit. Gusto mo lidocaine? Lidocaine? Ano yun? Ano? Pain reliever. Ano siya? Parang anesthesia. Meron ako dyan. Lidocaine cream. Cream. Oo. Ah, very good. Yung ginagamit ko sa kilay, nakita ko meron din eh. Kasi sabi ni Lyra, Doshi, dalhin mo yung ana-ana. Ganyan. Sige, dalhin ko. Pag gulong-gulong mo yung bote, ang baka mo, tapos Sige, kailangan Adi mo- Irene. Hindi po ako nagbasa ng Janela paa. Kapal and Shamiel Balcour sa RP. Lumaki po ako sa hilot, kaya alam ko. From Davao City, Adrarje. Dami niyo pa naman. Oo nga, dami kong dala. Galendo. Ipapa-porter ko na lang. Egrarda from Davao City. Linlin Salam, watching from Qatar, Magkamigin. Thank you so much. Ay, beautiful. Thank you po. Bye-bye. See you later. Thank you for watching. Ebol Dol Rojas. I-hot compress ko Mga muna. bata, let's go. Sarap. Nilamig lang yun. Ang sakit talaga. Pipintig na yung sakit. Handa ka na daw bang mapalo ng baston pag uwi mo? Ha? Baston lang. Terminology. Ah. Sambong ka na, mams. Sakit. Saka sa lumpas. Baunin na lang natin yan. Bisa mo na sila. Oo, kasi Ready mo na sandali. sila. Ready mo na sila kasi ate pag nag-book na kami mabilis na kami kumilos. Ha? Nilak nyo? Walang susi. MJ, Noreline Ibanada. Juan de la Cruz. Nakakamiss din naman. Kaya lang kasi umiikot lang yung videos mo dito. Dito sa kwarto, dito sa baba. Alam mo yun. Unlike dun sa Inaguan, ang dami mong pupuntahan, ang dami mong pwedeng gawin. Jennifer Ferrat. Hindi ko maiapak talaga. Kaya mamaya need talaga ng medical assistance. Magpapaano ka ba? Ate Sanj! Sanj! Magpapa-assist ako mamaya, papa-wheelchair ako. Sandlers! Hindi ha. Rosella Medallia. Hindi na kami mag-aano. Hindi na kami magbabaylan kasi nabenta na ni Mia yung kotse niya. Alis mo na mag-gym. Oo. Desilon 40 daw. Ha? Desilon 40. Desilon for Isa i-chat ko sa'yo. Yeah. Ano po sasakyan ninyo to go? I-head compress mo, ma'am, si Antoinette Harap. Sakit. Sabi wag babasain kasi pinamassage. Ang hirap ang sakya kumilos. Once a day lang yan.
Desolon 40. Ewan ko, pain reliever daw. Mali kilos. Oo nga eh. Juan de la Cruz, sana nga. Sakit. Ang dami na naman po tayong mga kaibigang doktor na naglipa na ngayon. Shout out from Saipan. Magsasalon pass na lang po ako. Sakit talaga. Kumikirot. Sige mga pharmacies. Di ba alam mo yung sa paa mo? Kunyari ito yung paa mo. Ito yung masakit, yung dito. Yung dito, sa ibabaw, pero mas masakit sa ilalim. It's a steroid. Hi, Ate Aina, nandiyan ka na pala. Aileen Duque. Mas masakit sa ilalim. Salamat. Ayan, Dolon Neurobion. Hilot lang yan, kitapat lang. Oo nga eh. Cholesterol yan. Oh, ayun. Go mga doktor. Oching Rambangasinan. Sige, thank you po. Mamaya na lang ako babalik, mga dok. Ha? Mga dok, mamaya na lang ako babalik. Bakit pa kayo mag-away-away kung anong inumin kong gamot? Okay. See you later. Pag nasa barko na kami.